So, what's up mga lods? So, ngayon magre-review tayo ng cellphone holder. So, ito yung box niya. Ewan ko kung bakit tinawag yun na microphone stand. So, ito yung side ng box niya. So, ayan yung bubuksan mo yung box niya. Diyan mo bubuksan. So, nabili ko to sa Lazada sa halos 50 pesos lang. So, ayan, microphone stand. Oh, butik na yun. Cellphone holder. So, ito unbox na natin mga lods. So, ito yung box niya. Buksan natin. So, sa loob, meron siyang 4 parts. 4 parts no, para mabutong yung phone holder. So, yan. So, itong bilog, ito yung nagpapapigat sa sa cellphone holder para hindi siya mahulog at para stable lang siya. So, ayan. So, ikakabit na natin siya, guys. So, ang una natin ikakabit is yung mahabang parang stick. So, ayan yung, nare-retract, yung retractable na stand. So, bale, ikutin mo lang yung parang dyan, para dumikit siya dun sa base. Ang sunod natin na ikakabit ay yung, holder ng, phone holder. So, yan, ikot nyo lang. Set. Ikot lang. Kasi itong phone holder naman, ididikit nyo lang siya sa bilog na, ayan, sa bilog ng dinikit natin na holder ng phone holder. So, sa phone holder, tatanggalin nyo muna yung, parang meron siyang, yung maliit na bilog. Yun yung parang sector yung pagpasok dun sa, circle na pasukan ng, cellphone holder. So, ayan, tinatanggal ko yung parang, yung pansikip niya. So, ayan, ipapasok muna natin yung phone holder dun sa bilog. So, ayan. Pero ang unahin yung ipasok dyan is yung bilog dun sa yan, dyan, ipapasok yun dyan. Para, ayan yung pampasikip. So, ayan, napasok na. So, ayan, sisikapan na natin, Sisikapan na natin yan. Ikot nyo lang hanggang sa ma-feel nyo na masikip na talaga siya. So, ayan. Sorry, medyo malog. Inaayos ko ba? So, iti-testing natin ito mamaya na sa pag-record ng mga video gamit yung cellphone. Getong angulo rin, tiyan natin kung steady siya. So, ayan. Nabuo ko na, guys. So, check na natin sa check na natin kung stable nga ba siya at saka mataas. So, yan, tema na natin kung ayun yung yung nare-retract siya, So, yun, luwagan nyo lang. Tapos para mataas baba nyo, hilahin nyo lang siya. Pero huwag naman sobrang lakas, syempre dahan-dahan para magtagal naman. Mukhang durable naman to eh. Maganda naman yung quality no. Pag nabigay na sa inyo, feeling nyo high quality talaga siya. So, ayan. Ganun lang. Hila. So, ganun lang siya, guys. So, ngayon, titest na natin siya sa cellphone. Tara na. So, ito yung setup ng cellphone ko. So, ayun yung i-review ko kunwari. Ayan, yun yung setup bago ko i-video muna. So, ayan yung setup ko. So, ayan. Ito na. So, ayan, ina-adjust ko muna siya. So, ayan, kita nyo, stable naman siya. Hindi siya katulad nung sa isa ko kanina, Yung gamit ko habang binibideo to is mauga siya medyo.
So, ayun yung nireview natin mouse sa nakaraang video. Kung di nyo pa napapanood, panoorin nyo na. Sulit yung mouse na yan. So, kung may bala kayong bumili ng cellphone holder na pang video or gusto niya para stable, so bilhin niya to, no? 50 pesos lang siya. So, ilalagay ko na lang yung link sa description. So, gagamitin ko siya sa mga video ko. Tapos, i-update ko kayo kung nagtagal ba siya. So, ayun lang. Kung nagustuhan niyo yung video, like and subscribe na kayo. So, salamat sa panonood. See you on the next video mga par.